Part 16 para sa Paspools. Dito, kukuha na ng tikaw. Yan. Mamaya, kakaway-kaway pa yan. Kukuha na ng tikaw dyan. Yung, nabago yung tubig. Relax lang. Yan. Tapos kumain. Kumain kaya relax na lang. Relax muna. Durog yung mga pinagkainan, durog. Durog talaga. Yan. Ano gagawin nyo dyan? Kukuha na ng ligaw na gabi. Mahirap kunin yung pagkuha. Yan. Kukuha ng tikaw. Tikaw tawag Mahirap dyan. kuhanin yung tikaw eh. Tikaw ang tawag sa amin yan. Ligaw na gabi. Gabing ligaw. Pag rich kid, yung pinanganak na mayaman, hindi alam yung ganyang ulam. Ayun, kukuha na Pag mahirap lang, yan. gabing ligaw. Alam Ligaw na namin gabi. ulamin yan. Nauulam yan. Pero mahirap kuhanin yan. Gabing ligaw. Sinusungkit lang. Dati nakyat namin yan. Ngayon, hindi na kaya. Sa pinsal tree, marami daw yan. Malalaki pa. Yan, maliliit eh. 2 dangkal lang. 3 dangkal pinakamalaki. Hey. Kukuha ng gabing ligaw. Tinta! Tinta! Ano yun, mga gabing ligaw. Nauulam yun, gabing ligaw. Ligaw na gabi. Para may ice. Para may yelo.
Raw. Ayun, nakapokus ako sa pagkuha ng tikaw eh. Yan, gumagawa ng swimming pool yung bata. Kaya